Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang lingkod, Mike Padua. Bumabalik ulit tayo sa ating update, special coverage ng tropical storm na binigyan na po ng international name as Sohigay. So ito po ay ngayong gabi ng Miyerkules, ika-14 ng buwan ng Abril. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang ating update. Ito ang latest fast animation. So nakita po natin, nandun pa rin siya sa lugar na kung saan tayo last nagbigay ng video update. Nandyan pa rin siya, halos napakabagal ang kanyang pagkilos, nasa 4 hanggang 9 na kilometro bawat oras ang kanyang paggalaw, or almost stationary po. At unti-unti siyang lumalakas habang ito ay dumaraan sa may bahagi po ng Western Micronesia, in between Yap and Palau. So ito po yung Palau, yan po yung Yap. So inaasahan po siyang papasok ng area of responsibility late Thursday evening, bukas ng gabi, or early morning Friday. At kapag pumasok na ito, bibigyan ito ng local name ng Pag-asa sa Bising. At ito yung zoom in satellite animation. So nakita po natin na medyo malayo pa rin po ang bagyo. Subalit yung kanyang trough ay nakaka-affecto po dito sa may bahagi po ng Mindanao. So nagbibigay po ng mga localized thunderstorms sa bahagi niyan. At kung titingnan natin yung latest track natin na kaninang alas 5, galing po sa ating update na nilabas natin kaninang alas 7, ay nasaan po itong mabagal na pagkilos sa loob ng 24 oras habang papalapit po sa Philippine Area of Responsibility. At pagpasok nga niya ng power bukas ng gabi or early Friday morning, posible pong maging typhoon na po siya. At mag-shift po kanyang track towards the west-northwest. Papalapit po sa may silangan bahagi po ng Kabikulan at Samar at Eastern Samar. So kung titingnan natin itong tracking sa pagdating po ng ika-4 at ika-5 araw, ay nasa kulang-kulang po, nasa 200 or 300 kilometros o 200 to 300 kilometers sa may silangan po ito ng Bicol region. So, sa kanyang distance na yan, ay hindi naman po ma-affectuhan po ang Kabikulan ng kanyang inner bands, so outer bands lang, o yung kanyang buntot, okay? Yung outer periphery ng kanyang sirkulasyon. So, magkakaroon po rin ng konting hangin at mga pag-ulan ng Kabikulan. But dito po sa may Eastern Samar ay medyo nasa boundary po siya ng medyo malakas ang hangin. But, kung makikita ninyo itong area of uncertainty, yan po ang probability na baka mag-bend more to the left or to the west ang tracking niya. Kapag nag-bend po yan, ay medyo namimilig ko po ang Catanduanes at Camarines Sur at also yung ibang parte po ng Kabikulan dahil po lalapit po siya. So, depends na po yan sa high pressure sa taas at yung pag-interact po niya sa papalapit na malakas na frontal system na mag-push nitong o magpupull dito sa bagyo ito upang umakyat. So, timingan lang po ito. Pag hindi, pag yung high pressure ay hindi humina, delikado pong mag-bend konti ng ang track niya puntang Bicol. Kaya nakita nyo itong area of uncertainty ay very important po ito sa mga forecast track ng mga weather agencies kasi diyan natin malalaman kung saan siya pupunta. Pwede siya mag-bend to the west or to the east or left or right ng kanyang track. Medyo namimilig ko po tayo. So as of now, nasa 40 to 50% of probability na ito yung kanyang track. So pwede pa pong magbago. So i-pray natin na sana ma-maintain yung kanyang track o mag-move more. Okay, mag-move siya more to the east kung saan ang kanyang track ay maging ganito na po. Pag ganyan, hindi na po masyadong ma-affecton pang Kabikulan kahit na yung kanyang outer bands. Ang masaklap pa nito, pagdaan po malapit sa atin ay magiging almost super typhoon ang kanyang strength. 215 to 220 kph pagdating po niya dito. So, hindi pa rin natin alam kung gaano siya kalaki o gaano ka-wide ang kanyang sirkulasyon pag lalapit po dito. But kung medyo malaki, ulanin po tayo at may kasamang hangin po dito sa Kabikulan at malalakas po ng mga thunderstorms. Pero kung maliit lamang, baka maulap lang po tayo, konting ulan, baka sumilip pa rin yung haking araw. So, iyan po ang pabantay natin, lalo na sa darating na Biyernes hanggang Sabado.
So, stay put muna tayo. Pwede tayo maghanda ng konti at fully prepare tayo pagdating ng Friday. Dahil dyan po din natin malalaman. Kasi usually, ang mga forecast na up to 3 days, yan po ang medyo malapit na sa katotohanan. Pero itong forecast na ito, gagawa tayo ng boundary, okay? So, itong forecast na ito ay mataas pa yung uncertainty. Yan sinabi ko, pwede siyang tumahak papunta dito or dito. So, yan po ang mga forecast na 4 to 5 days. Ito naman forecast na 1, 2, 3 ay medyo mataas hanggang katamtaman na po ang probability niyan. Siyempre, mas mataas yung 24 hours. Sa 85 to 95% of probability niyan kapag 24-hour yung forecast. Okay, so subaybayan natin ito, lalo na yung darating na weekend kung saan talaga yung tracking niya. Mag-pray harder tayo na sana hindi na po ito tatama na sa anumang bahagi ng ating bansa. At gayon din po itong mga Asian agencies tulad ng Joint Typhoon Warning Center, Japan, Korea, Taiwan, China, ay pinapakita nila lahat. Ang track ay similar sa mga track natin. Similar sa track natin. Ang rightmost track ay ang Joint Typhoon Warning Center. Ang leftmost track naman po ay yung Beijing, okay, o yung China Meteorological Agency. So, yan po yung pinapakita. The rest ay nasa kaligitnaan ng mga tracking nitong ibang agencies. Okay? Tayo ay medyo similar po sa Chinese Meteorological Agency. Although, ang binabasehan natin ay base po sa mga reliable computer models. So, kinocompute natin yan kung ano yung pinaka possible na dadaanan niya. Ito naman po yung global typhoon model. So, nakikita nyo gaano kalaki ang discrepancy ng mga track nila. Hindi po sila nag-agree. Pero po, pag tinignan nyo dito sa 3-day forecast ay medyo magkalapit. Lalo na yung American at European model na medyo magkadikit sila. So, medyo mataas na po ang probability niya. Pero dito po, nagkakahiwalay pa rin sila. Ito ang European. Ito yung American model. Ganun din po yung UK Met. Dito rin po. Okay? So, malalaman po natin yan sa darating pong weekend, sa Friday at Sabado kung saan talaga siya magta-tracking. As of this time, medyo malabo pa po. Mataas ang uncertainty. At kailangan lang tayo mag-pray at mag-hope na sana maglihis po ito sa atin. Kasi medyo malakas po ito. Lalo na pagdaan malapit sa atin. Okay? So, bago tayo magpaalam, ituloy ang ating GrabSat. Ngayong araw na itong Miyerkules hanggang bukas, walang pagbabago. Yung trough lamang po dyan, nag-extend po hanggang Southern Sulusi at buong bahagi po ng Mindanao. Ang Bicol, Quezon at Samar provinces ay nasa influensya ng northeasterly surface wind flow, mahinang amihan. Subalit tuyo po. May mga konting ulan na pwedeng dumaan, lalo sa hapon o gabi. Pero maninipis lamang po ito. At ito naman po si Sorry J. Okay? So, we'll keep you updated tomorrow ng gabi. Bukas ng gabi, babalik ulit tayo. Baka ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa bagyong ito. At good night to all. Ito si Mike Parog papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #Advisor. At salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.